sila kuya. Pwede na lang sa tapat. Ang grocery natin. Diyan na lang po. Dito. Diyan. Abot ko na lang. Buti na lang may gin pa, no? Marami itong anak ko dun. Marami. Maraming stock. Ayan guys, ito yung nabili natin kay grocery. Ayan. Ang cute naman ito. Nakahiwalay talaga siya. Siguro para hindi madurog or siguro nahuling ipak. Tapos ito, anong laman ba nito? Tapos nakakatuwa naman to dahil parang DVD. Dalawang box na DVD. Tsaka isang box na medyo malaki. Worth ano lang to guys, worth 3,000 magkano ba? 3,560. Yan. Bale, ano lang yan, 3,560 kasama tong dalawang DVD. Ano bang laman yan? Ayan, buksan ko kung anong laman nito. Siguro alam niyo na kung anong laman nito. Bali, bumili talaga ako ng isang box dito. Aray ko. Kasi hindi pa naman dito sa amin siguro pinagbabawal alak. Pag pinagbawal, itatago. Pero kasi ito, nakakatulong din to sa mga hindi naman to ay ewan, mahirap na magsalita. Diba? Isang box yung ating binili. Diba? Siguro magtataka kayo kung bakit isang box pa yung binili ko. Samantalang parang laging nababalita na mag-liquor ban. Yan. Ilan yung piraso bang laman nito? Isang gin. Ang laman nito ay 24 na piraso siya. Ayan. Tapos dahil nabuksan na natin siya, aray ko, dito tayo sa DVD. Sa unang DVD natin, medyo magbigat aray ko. Yan, medyo mabigat, saan mabukasan ito? Medyo may kabigatan din. Ating DVD box. Ay pusa. Ito ba talagang bukasan nito? Baka may bukasan pa naman mas madali-dali. Napahirapan ko sarili ko. Ayan. Hali, meron tayong nabiling. Talagang ganito yung pagkakalagay nila? Or ako lang yung mali yung bukas? Ayan. Those days pa rin. Ito. Nakakalungkot lang dahil marami silang hindi available na kailangan ko. Kaya yung available lang yung kinuha ko. So, 6 na Downy Pink. And then 6 na Saka.
Magkano na ba ang bentahan nyo ng downy guys? Tapos ito nakakuha rin ako ng 3 tied na putol o yung pinuputol. Tapos 2 surf, 1 champion. 6 na downy. Wala, bakit ano ang dami? Anim. Tapos 6 lang na Colgate yung kinuha ko dahil meron pa naman. Tapos 6 na close up din. 6 na close up. Tsaka Palmolive. Wala. Bakit ano lang? 6 lang. Tsaka Head and Shoulder. Bakit ano lang? Ito. Bali, tatlong animan ng Dove. Tsaka dami rin. Tapos kumuha rin ako ng surf na jumbo. Bali 5 pala. 5 surf. Ayun na yung isang box ng ating DVD. Meron pa tayo isa. Medyo magaan-gaan. Bakit kasi ganito yung box nila? Ito medyo okay naman yata. Kasi nakahipahiga. Buti na lang hindi ko naputputan yung ano. Suka pala yun. Dito naman ay mga ito pala yung mga tumas. Ayan, kumuha tayo ng 5 yata ito. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos 1, 2, 3, 4, 5. 5 dato puti. 1, 2, 3, 4, 5. 5 rin. Ito pala yung mga kalahati ng shampoo. Ito na yung ating pangalawang DVD box. Ito pala yung mga kalahati. Bali, ayan. Yung kalahati niya, 6 plus 6. Ito, 1, 2, 3. Tapos, ano kaya ang laman nito? Dito naman tayo. Sabi naman natin ito. Para makuha natin itong isang box. Malaki siya pero hindi naman siya mabigat. Clover, dalawang piatos, ay 3 to,
3 piatos, 3 bikat, 2 uwishi. Ito, alam ko 5 to. 3 clover. Bentahan ko niyan ay 8 pesos. Tapos, yung crispy fry nila ay maliit lang. Ang hinahanap ko sana ay yung malaki. Kaya lang, walang malaki. Kaya maliit lang. Ang bentahan ko nito ay magkano ba to? 12 yata to, 12. Yan, bentahan ko nito ay 12 pesos. Ito naman ay 25 grams, 25 pesos. 5 to eh, 5. At 3 uwisyo pa lang. Kasi yan guys. Ang dami kong kinuhang kanton dahil wala namang ibang, no choice naman. Wala namang ibang pagpipilian kundi mga chili, mga hot spicy. Kaya 10 pirasong hot and spicy. Tsaka 10 pirasong noodles na beef. Ayan, 10 piraso. Bentahan ko nito ay 10 pesos. ₱10 ang noodles. Kaya, magkano kaya ang bentahan nito? So, kumuha ko ng mura lang to eh. Ito yata yung yan yata yung pinakamura. Kumuha ko ng 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kumuha ko ng 10 piraso ng refresh. Diba? Yan lang yung nabili ko sa halagang, ito ko ilagay, 3,560. Bale, paulit-ulit lang din yung item ko, pero may bago ako ngayon. Ito, refresh na tubig, at saka yung gin. Para sa akin, bago pa rin, bago sa akin yung gin, dahil hindi naman talaga ako bumibili ng ganong karaming gin. One time pala ako nakabili 10 piraso. Ngayon dinagdagan ko dahil nagkakaubusan na naman. Aray ko, yan. Tapos itong box, mahiwagang box, yan na siya. Yan guys, yan. Diba? Yan yung bago ko, yung tubig, at saka kahit pa paano nag-improve na yung ating sabon. Kung dati dalawang klase lang yung putol ko. Yan, ngayon 5 ay 6. Plus meron pa ako ron mga putol. Diba? Tapos yun lang naman, wala naman ako yung bago kundi ito yung mga putol nating sabon, nadagdagan na yung sabon natin, diba? Ayun siya. Kung dati dalawang klase lang yan. Tapos yung gin, yan, medyo dinagdagan natin kasi nagkakaubusan na sa tindahan. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Pero pag nag-liquor ban tayo, itatago muna natin sila.